Hello mga Chong, welcome back to my channel. It's me again, your Chong Bokbok, and welcome back to my channel. Ulit. So ngayon kaya tayo nag-vlog mga Chong kasi i-share ko sa inyo kung paano ba ang pag-apply sa YouTube Adsense para ma-monetize yung channel natin. Bago natin simulan, huwag niyong kalimutang i-like ang video na to at i-subscribe ang YouTube channel ko ni Chong Bokbok. At huwag nyo rin kalimutang i-share para makatulong tayo sa mga kapwa natin, small YouTubers. So without further ado mga Chong, simulan na natin in 3, 2, 1. Pangit. 1. Go! So simulan na natin mga Chong ang ating vlog tungkol sa pag-apply natin ng monetization ng ating channel. So kung dati-rate, medyo mas madali yung pag-apply ng YouTube Adsense, pero ngayon 2020 nag-start siguro siya mid last year 2019, nagbago na ng rules yung YouTube kasi di ko alam kung anong reason nila, pero nagbago na sila ng rules kung paano ma-monetize yung isang channel sa YouTube. Kung bago pa lang kayo sa YouTube ni Chong Bokbok, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell ito para lagi kang updated sa mga videos ni Chong Bokbok. At i-share nyo na rin sa mga kapwa natin small YouTubers para makatulong din kahit papano. So, ang vlog na to ay tungkol sa pag-apply ng YouTube channel natin para ma-monetize. So, paano nga ba yun? Ang una natin gagawin, since nasa home tayo, nasa home tayo ng YouTube natin, syempre mag-login muna tayo. Naka-login na si Chong Bokbok, no? Ito na yung aking account, ito na yung aking YouTube channel. So kung nasa home ka, punta tayo dun sa ating avatar, i-click natin yung avatar natin sa may right side ng ating screen. So makikita mo dyan yung your channel, paid membership, studio, YouTube studio, switch account, etc. Kung dati, year 2018 pa yung pinaka-latest, no? Ang makikita mo dyan kapag click mo yung avatar mo is Creator Studio. Automatic na dyan na. Pero ngayon, binago na ni YouTube. So, meron na siya ngayong YouTube Studio. I-click natin siya ngayon. So, after 48 hours, ito ang lalabas sa ating screen. Nasa YouTube Studio na tayo. Ito na yung channel dashboard natin, ito na yung mga analytics natin, ito na yung latest na upload natin na video, at meron ding mga recent subscribers, pati mga helpful tips, NACs, diba? So makikita mo dyan, dashboard videos, playlist analytics, comments, etc. May settings din, pati send feedback, pati Creator Studio Classic. So sabi ko nga kanina, once nasa home ka ng YouTube, pag click mo lang yung avatar mo, lalabas na kagad yung Creator Studio natin. Pero ngayon binago niya na, so meron na mas pinadali niya ng konti kasi makikita mo na dito yung monetization mo, which yun nga yung purpose mo, bakit gusto mong mag-apply sa YouTube Adsense. So doon muna tayo sa long way. So i-click natin yung Creator Studio Classic. So lalabas or magpa-pop up dyan yung isang dialog box nang magsasabing thanks for using YouTube Studio Beta. So skip lang natin yung mga Chong. Then after 48 hours lalabas siya sa Creator Studio. So yun yung Creator Studio natin. Nandun tayo sa dashboard ulit. Makikita mo doon kung ilan yung views mo. Yung sa akin is 69,936, tapos meron akong 444 subscribers pa lang. So yun na nga, nasa dashboard tayo. So makikita nyo ngayon dyan yung channel. So i-click nyo lang yung drop down at mapupunta tayo sa status and features. Dito sa status and features na to, makikita nyo kung ano na yung status nung channel natin. So since ako verified na, tas kung ano yung mga strikes mo, kung may copyright status ka, strikes ka na, or may community guideline status, strikes ka na rin, makikita mo siya dito. So since ako wala pa akong strike sa mga policies ni YouTube. So makikita nyo rin dito yung uploading, which is enabled na live streaming monetization. Punta lang tayo sa monetization tab. Hindi ko alam kung tab ang tawag dito or part monetization. I-click lang natin yung enable. At mapupunta tayo sa screen na channel monetization. Before, So dati, kapag click mo na yung enable na yon, lalabas sa'yo dito yung
4 steps. If I'm not mistaken, 4 steps ata siya or 5 steps kung paano ka makapag-apply ng Google AdSense, at i-start mo lang yan sa step 1, then mag step 2 ka, step 3, step 4, tapos charan, kapag-apply ka na ng Google AdSense mo account na nakalink sa YouTube mo. Pero ngayon hindi na, medyo naghigpit na si YouTube. Pag mag-apply ka na ng channel monetization, meron na silang requirement na kailangan ma-reach mo muna or makuha mo bago ka maging eligible para mag-apply sa YouTube AdSense. Ito ngayon. Makita mo dito, to get into the YouTube part-time program, your channel needs 4,000 public watch hours in the last 12 months and 1,000 subscribers. Your channel will also get reviewed to make sure it follow YouTube monetization policies. So ibig sabihin, bago ka maging eligible mag-apply, kailangan ma-reach mo muna yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Itong 1,000 subscribers na to, madali lang to para sa iba, pero sa akin kasi medyo nahihirapan ako kasi hindi ako masyadong full-time kasi nagwo-work din ako. So ang meron pa lang ako is 444 subscribers. Wala pa ako sa kalahati. So kailangan ko pang magtrabaho at para ma-reach ko yung 556 na subscribers bago ko ma-reach yung requirement nila na 1,000 subscribers. Sa watch hours naman, need natin or ng isang channel na ma-reach yung 4,000 watch hours within 12 months. Kailangan mga Tsong within 12 months lang yon. At least ako kahit papano, meron akong 3,755. Madali na lang yung 255 watch hours ko. So kayang-kaya ko nang trabahuhin yan. Yung subscribers na lang ang kailangan kong trabahuhin pa talaga. So sabi nga dito ni YouTube, will send you an email when you're eligible to apply. Kung before, tayo na mismo yung nagme-message kay YouTube or nag-email kay YouTube AdSense para makapag-apply tayo or maging parte tayo ng YouTube Partner Program. Pero ngayon, binago na ni YouTube. So sila na yung magsasabi sa atin kung pwede na tayong mag-apply para maging partner at kumita sa mga videos na i-upload natin. So once ma-reach ko or ma-reach natin yung 1,000 subscribers at 4,000 public watch hours, mag-i-email si YouTube sa atin na eligible na tayo at bibigyan niya na tayo ng ways or siya na magsasabi kung paano tayo makakapag-apply for YouTube AdSense. So since ako 441 pa lang mga Tsong, kung mamarapatin ninyo, matulungan ninyo ako na ma-reach ko yung 1,000 subscribers. And ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa inyo ng advance, Nax. So ito yung long way, no? Pero kung dun tayo sa pinakamadali, since pinadali nga ni YouTube at binago niya na, or balik tayo sa home. So since nasa home tayo, i-click lang natin yung avatar natin, tapos punta tayo sa YouTube Studio. Then after that, punta tayo sa monetization. Sa monetization, yun din yun. Lalabas din dun yung channel monetization. Tapos, makikita mo na dun yung kung na-reach mo na ba, kung ilan pa yung kailangan mong gawin requirements ni YouTube bago ka maging eligible. So, kung kagaya ninyo ako na at chinek ko na lahat ng mga YouTube videos on how to apply for YouTube AdSense, nagtataka ako bakit ganito yung screen nila ay different sa screen ko. Yun pala yung reason nun, kasi binago na ni YouTube yung rules para ma-monetize natin yung channel natin. Sa mga Tsong, hopefully nakatulong tong video ko sa mga curious at sa mga nako-confuse bakit hindi sila makapag-apply for monetization. So yun na nga ang dahilan, binago na ni YouTube ang kanyang rules para ma-monetize yung isang channel. So again mga Tsong, bago tayo magtapos, kung bago ka sa channel ni Tsong Bokbok, don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ni Tsong Bokbok. Salamat sa pagsama sa akin mga Tsong, and thank you for watching. Have a great day ahead. God bless us all. Bye!